Kuya Kaluta's Cooking Show featuring Paxil Napata. This is Edo's Vlog, 15 taon na sa YouTube. Eto na naman po si Kuya Kaluto. Nagluluto ng sinabawang pata. Ayan, nilaga po. Of course. Pinapalambot natin. Ito yung mga nakuha kong mga ingredients. Ito, yung ating sitaw, kangkong, may kamuting kahoy, at yung dahon niya. At may lemon pa. Seasoning. Ganyan-ganyan lang po. Simplihan natin dito sa cooking show ni Kuya Kaluto sa various scenes ng Baliw na Maminalamo ka pa rin sa Bicol, Philippines. Habang pinapalambot natin yan, ito na ba ang ating aasikasuhin ang mga pangsahog. Kamutin ka, iitan lang natin. Ito ang magpapalapot po sa sabaw. Yung starch niya. May starch na nalalaman si Kau. Ayan. Kuha ko rin dito sa mga tanim ko dyan, sa paligid-ligid. Wala na po yung linga. Mga lamang ugat. Fruit crops. Pero ano daw to, mabisa sa mga allergies. Kaya saugan natin yung carne yan. Palambutin natin maigi ang tatag-ata ako. Isaw na natin. Ayan. Sunod natin ang sitaw. Mamaya-maya. Ha? Ito. Tuloy natin. Haba lang. Siyempre kapag nagtanim ka, marami ka mapipitas sa paligid-ligid lang. Hindi ka nabibili. Mahal pa naman ang mga gulay kayo. Kaya, pag may time, tanim-tanim lagi. Tapos yung mga nagiging ano na siya, nagiging brown na ano nito. Yan, tinatanim ko na naman. Parang yung nalalanta. Wala pa naman tayong sakit sa ano, gout ba? Yan, ganyan na. Ito tipid-tipidin natin sa ibang ulam na naman. Ganyan lang po. Ilagay na natin ang sitaw. Yan. Why we're so whining? Mini-mini-ming ha? Yung among hindi pa kumakain, ikaw gusto na. Oras natin ay, alas 12 na pala. Dalian natin. Mananangalian po kami. Grabe na, ang amoy. Talaga na ba? Ilagay na natin yung kangking. Swamp cabbage, kangkong. Ito optional lang yung cassava leaves. Nahilig ako kasi masarap pala itong isaw din. Hindi lang yung ginataan na daon ng kamuting kawa. Pero ito talaga suabe siya. Kukuha lang ako ng daon sili. Mamaya luto na to. Daon sili at lemon juice. Ano po? Gusto ko kasi medyo may asim or acid. Para sa pananaw na rin. So, ayan o. Sarap na ba? Bon appetit everyone! God bless!